Yan ang Arabic coffee, guys. Yan. Green pa siya. See? Green na green pa. Ngayon, i-roast muna natin siya. Roast. Balisan lag. Ayan. See? Hanggang ma-brown talaga. Ayan. Ayan na guys, malapit na siyang mag-brown talaga. Wala, halik. Hutisahan, hutisahan. Hutisahan. Itong kulay ang gusto ng amo ko. Ayan. I-transfer natin yan dyan para ating palamigin. At ating hilingin maya-maya. Ayan na guys. Palamigin muna natin siya guys bago natin i-gilingin pala. Ayan na ang kanilang Arabic coffee. Roast. Ganyan ang kulay ng gusto ng amo ko. Hay na guys, malamig na siya. Kaya ready na siya sa ating gilingan. Yan, giling natin siya. Maging ganito siya guys. See? Ganito na yung Arabic coffee.